Hey guys, it's me again, Emra. Sana nakatulong sa inyo ang video na to. If you like this video, give us a thumbs up and comment down below kung nakatulong ba sa inyo ang video na to. Don't forget to subscribe to my channel. Click mo na rin yung notification bell para lagi ka updated sa mga videos na ina-upload ko. That's for today guys. Thank you for watching.